Init. Natin, bago kabit doon sa Peros. Walang sakto mabiling plug sa Peros. Oh. Dua, mati barang, ada dua. Kita berdua. Absurd boy. Nasa shoot pa yung spirit ko ngayon. Eksperimen tayo, eksperimen. Ano kasi mabili na ano. Plus yung 6 ha siya lang ito. Okay. Nasa doon. Ano? Salamat. Kumra. Ang kumra updated شوية. إن شاء الله. الو ما في هلا حبيبي حسام. كبير هذا كبير. الله يسلمك خير ونعمة. الحمد لله. ها ايش فيه؟ ما في جميع الدورات المياه كلها؟ طيب ابشر ابشر دحين اشوف. طيب اشوف دحين ابشر. سلام. خلاص ممكن كربون. ها؟ خلاص ممكن كربون. ايش هذا كلام ما في مويه تصور
Power A. Ay. Siya, balik mo. Ada tahu spring mo ya? Ewan, P. Ay, maganda yung pagkaipit na yan. Medyo ay, ba? Medyo nagham siya. Kasi ito, ano to? Tungos na to, ano to? Dapat dito yung clamp talaga nito, yung hydraulic. Ewan ko. Hindi man nila ipaano sa mga chef. Wala naman kaming hydraulic na ano. Kasi kung hydraulic to, ipipress niya yung ring dito na kinakabit na hydraulic. Taas niya, no? 1,530 PSI, 105 bar. Sinauna kasi itong pyros nito eh. Napalitan na itong pyro na ano eh, no? Ano iba? Siya lah, okay to. Kasi magano siya, nag-press siya, na-press. Marami to, 7 piraso to eh. Papalitan namin yung ganito, hose. Mga ano kasi, kataga, mga 25 years na kasi kaya yung ano niya, yung kinala. Ano na, lumutong tapos kinalawang na yung spring niya. May spring to sa loob eh. Ayan. Ayan siya. Yung parang neck na spring sa loob. Ito yung luma niyan eh. Ito yung luma nakakabit dun. Yan o, yung nakikita nyo diba siya spring niya, tiba yan eh, pero siyempre sa katagalan sisira na rin kasi may pressure ba naman na hinaharangan niya. Yan. Pero siya na ito, sira yung thread nito eh, factory defect, maluwang mo. Gumobra to, hindi titesting namin pagkabit doon. Kuha natin video sa may testing. Tapos yun, hindi gumagalaw kahit pihit-pihitin ko yun. Hindi siya gumagalaw. Sabihin okay siya. Kapit lang to doon. Ito dapat to may rubber na ano, may rubber na sa loob, maliit lang. Pero wag lang mag-leak, okay na. Ito magandang ikot nito. Hindi ka tutong isa eh. Oh, nakanganga. Oh, magalaw-galaw, malaki yung galaw niya. Hindi ka tutong isa. Ikot lang siya. Walang play, walang alog. Yung isa maalog-alog eh. Oh. At hindi yung sisingaw yan kasi yung relate ng rubber niya. Ito walang alog. Hindi rin natutulak. Factory defect yung isa. Kuha natin yung video to pagkabit namin pag testing. Drops, ito lang muna.